Good evening everyone! Magandang gabi po, magandang araw sa lahat ng mga viewers natin. Kumusta po kayo mga kababayan, sa lahat ng mga friends natin, sa lahat po ng mga subscribers natin. We reach around 50,300 plus uh, subscribers and followers dito sa ating YouTube channel. And uh, dahil po sa inyo, dahil po sa walang sawan yung pagtangkilik sa atin, ayan po, na-reach natin na umabot na tayo ng 50,000 plus subscribers. And dadami pa po yan dahil po sa tulong ninyo. But anyway, moving on sa ating discussion. Kasi ito po ay isa sa mga napapanahong topic ngayon. Dahil minsan may mga kababayan po tayong sumasakit yung mga joints nila or yung tinatawag na mataas yung uric acid. Marami po sa ating mga kababayan ang nakitaan po natin na kanilang lab test ay mataas po yung tinatawag na serum uric acid. At marami po ang nag-message din sa atin na nagtatanong kung ano ba ang dapat kainin o dapat iwasan uh, sa uh, pasyenteng may mataas na uric acid. So, yan po ang pag-uusapan natin ngayong araw. And before we move sa ating discussion po uh, for today, panoorin nyo po muna ito. back po, mga mga kababayan, mga followers and subscribers, isa po ba kayo sa mga sumasakit ang mga joints? Isa po ba kayo yung mga parts ng ating daliri ay sumasakit? Or yung big toe natin? O yung thumb natin? Ayan, sa picture. Nakikita ninyo yung uh, bandang uh, uh, ibaba yung sa paa ay sumasakit yung joints niya. Uh, Diyan sa malapit, sa big toe. Uh, isa po ba kayo sa may mga karamdamang ganito? So yan po pag-uusapan natin ngayon mga viewers. Kung may mga questions po kayo, don't forget po na ilagay ang questions sa ating chat box. Ayan, marami po ang mga nanonood sa atin mga kababayan. But anyway, mamaya, gi na po natin mamaya yung mga kababayan natin. So ang topic natin is all about ano po ba ang mga pagkain na pwede natin kainin at bakit ba nagkakaroon ng gout? Ano ba ang dahilan? Uh, bakit pag nakakain ka ng mga pagkain na nakikita nyo sa screen or umiinom kayo ng alcohol, bakit po tumataas yung uric acid natin? Ano ba ang ginagawa ng uric acid na yan sa katawan natin? So yan po ang pag-uusapan po natin today. So without any further ado, yan po ang topic natin. Ayan, mari po isa sa inyo ang sumasakit yung kamay. Ayan, yung mga namamaga po yung mga joints, di ba? Uh, marami po sa mga kababayan natin, hindi lang po dito sa Hong Kong, sa Philippines as well, na na trigger po yan paminsan-minsan. So pag-uusapan natin ng konti yung uric acid, yung gout, mga pagkain na pwede, mga pagkain na iwasan natin, at yung prevention in general. So let me give a recap po. Ang gout po, or yung tinatawag na mataas yung uric acid, it can lead to gout. Okay? Isa po siyang uri ng arthritis. Isa painful, Form of Arthritis. So pareho lang po yan ng arthritis. Kaso magkaiba po siya ng uh, Rayuma, magkaiba po siya ng Osteoarthritis. Yung pong mga uh, topics na yan, diniscuss na po natin previously na pwede nyo pong balikan sa episode natin. Ito pong pangyayaring ito, tumataas po yan or sumasakit ang mga joints natin sa katawan kung tayo po ay may mataas na uric acid. So paano po natin malalaman na tumataas ang uric acid natin? Aside po sa mga simptomas na nararamdaman po ninyo, na babanggitin natin mamaya, ito po ay natitest sa pamamagitan po ng dugo okay? or sa ihi. Okay, pasintabi po sa mga kumakain. Kasi maaring yung ibang pasyente natin, sumasakit ang mga joints nila, inaakala po na mataas ang uric acid or uh, yung tinatawag na gout. Minsan po kasi arthritis po or rheuma po yun. Okay? And nag-accumulate po yung crystals kasi po pag nag-form yan, yung crystals mamaya pakita natin, mag-form yan at mag-accumulate po yan sa joints. At favorite po ng mga crystals na yan na ma-deposit sa mga joints natin. At binanggit natin before kung ano yung mga joints, kung saan nagdudugtong yung dalawang bones para po may articulation, may movement na pwedeng gawin. Okay. So, ang nangyayari po sa gout, nag-accumulate po yung uric acid. Yung uric acid, nakukuha po natin yan dahil po sa part po ng metabolismo ng katawan natin, maari po yung mga kinakain natin. At upon breakdown, upon chemical reaction sa loob ng katawan, nagpo-produce po sila ng purine. Ayan, nakikita nyo sa screen po natin. Yung pong uric acid, na form po yan, breakdown upon chemical reaction sa loob ng katawan dahil po mahilig tayong kumain. Okay? Uh, dahil po sa kinakain natin, mag-metabolize po 'yan. Pag na-metabolize po 'yung pagkain natin, na-digest na 'yung pagkain natin, either po 'yung food, solid food, or 'yung po mga drinks, mga iniinom natin. So magpo-form po sila ng purine. Purine in general, wala pong problema. Kaso po 'pag nag-accumulate 'yan, tumaas ng tumaas at hindi po masynthesize ng katawan, hindi magamit ng katawan, saan po madideposit yan, mga crystals na yan? Sa mga joints. Lalo na po kung kayo ay hindi mahilig uminom ng tubig. Kaya po minsan, we advise our patient to drink. Ayan, ininom tayo mamaya. Drink lots uh, so of water kasi po yung mga metabolites, yung pong mga chemical uh, upon uh, metabolism ng food, kailangan pong ma-eliminate natin yan sa pamamagitan ng ating ihi, di ba? So dahil po nag-accumulate yung purine sa loob ng katawan natin at yan po kasi ay ma, hindi lang po makikita sa loob ng katawan uh, yung purine na yan, maari pong exogenous, ibig pong sabihin sa labas uh, galing. Maari pong yung kinakain natin, mga bawal na pagkain, ay nag-accumulate din sa loob ng katawan upon breakdown uh, ng mga chemical na nakain po natin. At yun po ay kailangan ma-eliminate yung purine na yan o yung uric acid sa pamamagitan po ng ihi. E paano po ma-eliminate kung tayo po ay hindi umiinom ng maraming tubig? Uh, minsan, may mga kababayan po tayo, hindi po mahilig sa tubig. Ang ginagawa nila, mag-juice sila or alcohol or iba po ang mga iniinom. So tendency po yung toxin yung uh, mga chemical uh, yung mga products of metabolism, pag na-digest yung food, hindi po natin na ilalabas ka agad-agad. So nagpo-form po ng purine. So ano nga ba itong purines na ito na ito ang salarin dito sa pagtaas ng ating uric acid? Yung pong purines na yan, yan po ay mga chemical sa loob ng katawan natin. These are chemical compounds na nakikita po sa pagkain, nakikita po sa loob ng katawan natin, uh, sa dugo natin in particular, at uh, napoform po dyan ang uric acid. Uh, pag po na-metabolize yan. Yung mga purines na yan, ginagamit po yan as a building blocks ng ating mga DNA. So kung naririnig nyo po siguro yan, yung DNA para sa genetic makeup ng katawan natin or yung RNA. So naririnig niyo 'yan, 'di ba, sa bakuna naririnig RNA, DNA, deoxyribonucleic acid or RNA ribonucleic acid. So medyo medical, but again, ito pong mga purines na ito, mga uric acid, syempre may mga functions 'yan sa katawan natin. However, everything na sumusobra or in excess nagiging masama po sa ating kalusugan. So, dahil po dyan, ano ba ang ginagawa ng purines sa loob ng katawan natin kung ito ay mag-accumulate or mag-excess? So, naturally po, itong mga purines na ito pwede pong makita sa mga pagkain. So, ano nga ba yung mga pagkain na yan na mataas ang purines? Okay? At po pag na-digest yan, yung pagkain, pangapagkain, magpuproduce po ng waste product, yung uric acid. So, pag po nagpa-test kayo ng dugo or na-test po yung ihi ninyo, pag po elevated yan, mataas po ang uric acid ninyo, so tendency, meron pong nangyayari sa loob ng katawan natin na hindi po na ilalabas mabuti sa ihi natin yan. So tumataas, nag-elevate lalo na po sa dugo. So merong nakikitang uric acid sa loob ng katawan natin, maari pong sobra-sobra yung mga bawal na pagkain na kinakain natin or maari po may merong abnormality sa loob ng katawan. Minsan po sa product or sa pamamagitan po ng excretion, sa problema sa bato. Okay? So dahil po tumaas yung uric acid crystals sa loob ng katawan natin dahil po sa purines, ito pong uric acid na ito, nagpo-form po sila ng crystals. Ayan po, kasi hindi nyo ganong makita, lakihan natin. So nagpo-form po sila ng crystals, na nadi-deposit po sa mga joints. So tendency, ito po mga crystals na ito para po silang needle, para po silang mga karayom na tumutusok dyan sa area na yan. So yan po yung mga uric acid crystals. Dahil po wala naman dapat po itong mga crystals na yan sa paligid ng ating buto, dyan sa ating paa. So nag-trigger po siya ng inflammation, nagkakaroon po ng pamamaga, kung saan, Then, doon yung mga crystals na yon. So, ibig sabihin, kung tayo po ay naparami, na maraming inom, parami po yung mga pagkain na bawal lang kinain natin, and through the years, hindi tayo mahilig sa tubig, hindi tayo umiinom, nag-accumulate sa loob ng katawan. Hindi po na-excrete, hindi po na uh, umaalis sa katawan natin. Dahil nga, limited ang tubig. Tapos, patuloy tayong kain ng kain ng mga bawal. Okay? So, nag-accumulate po yung crystals sa joints, at maari pong ito mag-produce ng uh, uric acid crystals, masira po ang joints natin dyan. So anong mararamdaman ng patient? So ayan po, isa lang po ito sa example ng uh, joints na pwedeng maramdaman. maari pong sa tuhod, maramdaman ng pasyente, maaari pong sa kamay, uh, dito po sa ating thumb, or sa mga bukubuko natin, sa dalire or minsan po sa siko, minsan po sa spinal column, sa bandang uh, vertebral column natin. So, sa lahat po ng joints. Okay? Pwede pong uh, ma-deposit yan, yung mga uric acid, yung mga crystals, at ang patient po makakaramdam po ng mga uh, simptomas, kagaya po ng sobrang sakit, Ayan, hindi lalo na po sa madaling araw lalo na pag lumalamig ang panahon meron pong redness So medyo stiff ang ating mga joints, may pamamaga, may tenderness, at medyo mainit-init po. Okay? So yan po ang mga symptoms na nararanasan ng pasyenteng may gout or yung pong mataas ang uric acid. Tandaan nyo po, pag mataas ang uh, uric acid, yung tinatawag na high level of uric acid, maglilid po yan sa gout. Kaso po, kung sobrang dami na at hindi nyo po binabawasan yung pagkain at may problema po sa ating excretion, yung tubig, hindi tayo mainom ng tubig, so nadideposit po lalo, dumadami lalo yung crystal. So tendency, sumasakit. At lalo na po kung madaling araw o yung panahon nag-change or medyo may kalamigan, lalo na po ah uh, sumasakit yan Pagbabago-bago ang temperatura o minsan madaling araw pag uh, yung temperature nababago. So ayan po ha. So ayan po ang mga symptoms usually ng high uric acid at gout. So ngayon po, ang goal natin sa mga viewers na nanonood po, lalo na yung mga sumasakit yung uh, mga joints jaan na related sa matataas ang uric acid. Ang pinaka-goal po dito, kahit po maggamot na tayo ng maggamot, Marami po umiinom na allopurinol, uh, mga gamot na colchicine, mga gamot na pain reliever, lahat. at dami. Kung hindi nyo po uh, alam yung nagtitrigger, kung hindi nyo po iiwasan yung mga nagtitrigger, Uh, hindi po kaagad-agad kayo gagaling. Dahil po, inom na kayo ng inom ng gamot para mabawasan yung inflammation sa loob ng katawan. Kaso po, kain na kayo ng kain, inom na kayo ng inom ng mga bawal. So, tendency, mawawala po ng kwenta yung gamot. At tendency, kung matagal nyo pong iinomin yung mga gamot na yan, yung pong mga side effects uh, ng gamot, particularly for gout, hindi po mamaganda. Na-discuss na po natin previously yung gamot na allopurinol. Okay. So ang goal po natin dahil po nakukuha yung uric acid at saka yung purine sa exogenous sa mga diet, sa mga kinakain po natin. Ito po ang primary goal po natin mga viewers. Ang gagawin natin, kailangan po tayong yung ma-achieve yung ideal weight natin. Okay, kung medyo may katabaan po tayo, overweight tayo or obese tayo, think about it. And also yung good eating habits avoid natin yung mga pagkain na may mataas na purine. Mabanggitin natin mamaya yan. And include some food that can control yung pong uric acid level natin sa katawan. So, yan po ang gagawin natin. Okay? So, sa lahat po ng mga viewers natin, tandaan po ninyo, before po kayo maggamot, dapat po natin malaman ano ang nag-trigger ng inyong uric acid. Okay? Kung mataas ang mga uric acid ninyo, at kaya ang dahilan bakit ito tumataas? Ako ba ay manginginom? Ayan, number one. Tandaan nyo po, kailangan natin i-avoid ang mga pagkain na mataas ang purine. Dahil po itong purine na ito, ang salarin, dahil po nagko-convert yan sa uric acid at yung uric acid nagpo-form ng crystals. So tendency, kailangan po natin kontrolin ang pag-inom. Particularly kung kayo po ay manginginom, dahil po ito'y nagli-lead sa uric acid at mataas ang uric acid or yung gout. Beer. Yan po ang kalaban. Beer or yung po mga grain liquors. Vodka, whiskey. So kung kayo po ay uh, manginginom at lagi pong umiinom ng mga binabanggit natin na yan, yan po ay madalas makapag-trigger ng mataas na uric acid at gout. Hindi po ibig sabihin na tayo ay nag-stop ng pag-inom ngayong araw na ito, mawawala po ka agad. Sometimes it may take kasi nag-accumulate po yung alcohol sa loob ng katawan ninyo kung ilang taon kayong umiinom. Okay? Ngayon po, kung uh, napainom kayong bigla ngayong araw na ito, maaari pong kinabukasan, mag-flare po bigla. Bigla pong susumpungin ang sakit. Okay? So, again po, sa mga manginginom po, paalala po that mataas po ang purine content o yung pong uric acid na makikita dyan sa beer at grain liquors. At syempre, pag umiinom tayo ng beer, di ba, hindi naman tayo madalas uminom ng maraming tubig. So, tendency, ang nangyayari, nasa stock sa loob ng katawan natin. At pag nag-form ng crystals yan, ayan na, hindi po kayo makalakad kung sa joint yan, sa tuhod, o hindi nyo po makikos yung mga daliri o kamay ninyo. Hindi kayo makakapagtrabaho. Ang susunod na salarin na mataas ang purine. Ito pong uh, tinatawag na mga red meat. So ayan, mga red meat. Yung pong mahilig sa steak sa inyo, mahilig sa lamb, mga beef and pork. So, yun po mga viewers natin, paalala din po na hindi po natin sinasabi na bawal nyo pong kainin yan. In moderation, kung kayo po ay may gout, mataas ang uric acid, doon po medyo avoid-avoid natin ng konti. Huwag naman po natin um, everyday kainin itong mga bawal na ito dahil po mag-flare po yan. Lalo na po kung mahilig kayo sa mga steak, mga beef, lagi natin tinatanong sa mga viewers natin yan, yung mahilig sa lamb at mahilig sa pork. So, yan po ay matataas din ang purine. Another one, yung pong mahilig sa mga uh, laman loob, organ meats, kagaya po ng liver, kidney, thymus, and pancreas. Kung kayo po ay mahilig sa mga kakanin, di ba mga Pilipino, mahilig tayo sa mga internal organs, yung diba? Sisi, di ba? Minsan nilalagyan nila ng liver. Minsan yung bopis, uh, ano pa ba yung mga uh, may, may internal organs. So but anything uh, related sa mga internal organs, ito po ay matataas ang mga purine. So alcohol, mga red meat, mga organ meat. So ayan po, kung pwede in moderation po natin kainin. Lalo na po kung wala pa kayong gout, wala pa pong mataas ng uric acid. So medyo avoid natin. Huwag po everyday na yan po ang mga ulam natin. Dahil po uh, kung meron problema at hindi tayo mainom ng tubig, ay mag-accumulate po yan upon uh, metabolism ng katawan. Yung mga pagkain na kinakain natin na yan at pinapakita natin. Next one. Sasabihin ng mga viewers natin anong kakainin natin nito Lahat po ng mga binabanggit natin, mga masasarap na pagkain. Kagaya po nito, matataas uh, din po yung uh, uh, purine content ng mga seafoods. Di pa, favorite natin yan, mga shellfish. Yan, mga tahong, uh, shrimp, mahilig sa hipon, mahilig sa lobster, uh, anchovies, at sardines. So again a uh, mga viewers na mahihilig sa mga pagkain na yan. So, in moderation din po. So, kung everyday yan po yung ulam natin. So, mag-ingat-ingat po. Baka po biglang sasakit po yung mga joints natin. Okay? So, hinay-hinay po tayo sa mga pagkain na yan. Lalo na po kung medyo nagkakaedad tayo. Okay? Minsan nag-flare yan. Another one na culprit na hindi po alam ng karamihan, hindi bihira po ang nakakaalam. Alam natin kasi red meat, alcohol, uh, at yung po mga uh, binanggit natin kanina na laman loob, yun po yung mga ang purine content. Di diba? Pero based sa research po, yung matataas ang fructose level, yung pong matatamis, kagaya po ng mga soda, mga soft drinks. So, yung pong mahilig ng soft drinks sa inyo, mga viewers, okay? Maaring ngayon, hindi pa, wala pang sumasakit sa mga joints ninyo, but uh, kung meron pa kayong mga ibang risk factors, mga iniinom kanina, so tendency po, nakakataas din yan. Yung high fructose, kaya po pag kayo ay umiinom, kumakain, tignan nyo po yung label sa likod. Basahin nyo po kung may mga matataas na fructose isang uri po yan ng carbohydrates, ang fructose, okay? Uh, some juices, cereals, ice cream, candy, at mga fast food, okay? So, hindi po again, ibig sabihin na uh, hindi na po natin ito kakainin kasi po, syempre, minsan uh, nagkikrave tayo uh, ng mga pagkain na nakikita ninyo, mga juices na yan. However, in moderation po lagi. Huwag natin pong sanayin na everyday na iyan po ang kinakain o iniinom po natin because maari pong mag-flare o mag-trigger bigla ang ating gout or hyaluronic acid. So, kailangan din po natin i-avoid yung mga sweeteners, high in fructose. Okay? Marami po yan. Yung honey, brown sugar, uh, corn syrup, yung nakikita nyo, golden syrup, palm sugar, etc. Kung yan po ang ginagamit yung alternative sugar tapos may gout po kayo, ay naku, baka po mag-trigger bigla lalo pong hindi gagaling ang nararamdaman ninyo. Okay, so again, think about it, tignan niyo po sa inyong uh, kitchen, uh, yung pong mga iniinom nyo mga products, yung pong mga kinakain ninyo. Kung everyday po na nyo ginagamit or uh, ina-add yan sa mga pagkain ninyo. Maaring you think twice, you need to do it in moderation. Okay? But aside from those food na kailangan natin i-avoid, syempre baka sabihin nyo, Dok, ano bang kakainin natin? Lahat po ng sinabi nyo, masasarap kinakain natin yon. Okay, wala pong uh, sinasabi na lahat po tatanggalin natin na yon. But again, nasa sa inyo po kung magti-trigger po kayo ng gout or ano po yung mga triggering factors kasi po may mga pasyente po na we need to come up with a food diary ano ba ang kinakain ng patient every day at yung uh, mga pagkain na nakapag-trigger sa kanya ng gout kasi po iba't ibang tao iba-iba po ang triggering factors may mga tao po na pag-inom ng beer doon sumasakit pero pag kumakain ng beef wala may mga pasyente naman na pag beef ang kinain or mga seafoods ang kinain, doon nag-trigger yung mataas na uric acid leading to gout. Yung iba naman po, baliktad. Okay? So, bibihira naman po yung tao lahat po na binanggit natin ay uh, trigger lahat sa kanya. So, meron pong isa o dalawa triggering factor or yung nag-flare para po yung symptoms ng gout lumabas. Pagaya po ng binanggit natin kanina. But anyway, having said that, meron pa rin pong pagkain na pwede natin kainin na meron silang uric acid, meron silang purine sa kanilang uh, sa content nila mga parts uh, o ingredients ng mga fruits or vegetables or component nila pero po mababa ang purine level. So ano itong mga best food for high uric acid or gout na ito? So based on research natin, so pwede po as an alternative low fat and non uh, dairy fat products kagaya po ng yogurt or skim milk so ayan po medyo mag-shift tayo ng diet natin kung dati po tayo naka full cream milk dati tayong naga ice cream so we need to change ang ating diet sa pamagitan ng mga yan so yogurt and skim milk or sometimes yung pong 1% na milk so hindi po syempre magbabago po bigla yung panlasa ninyo Magbabago pong bigla yung uh, uh, lifestyle ninyong bigla. Pero sometimes we need to do some sacrifices para po sa health natin. Next one. Ito pong nakikita nyo mga fruits na nasa screen ninyo. Ito po yung mga fruits, usually fresh fruits po ha, fresh. Mababa po ang purine content nila. But even if mababa po ang purine content nila, kailangan pa rin po natin na kainin sila in moderation. Huwag pong araw-araw. Because there are some patient po na may ibang problem. Kagaya po ng diabetes na bawal po sa kanila yung masyado matatamis na fruits. Okay? Or many other uh, problems sa, uh, sa health nila. But these fruits have low purine. So you could eat them in moderation pa rin. Okay? Hindi natin sila ina-avoid totally. So, we have grapefruit, oranges, pineapples. Pineapples are good. Strawberries. Avocado. Yung pumahilig sa avocado. Ayan, watermelon. One of the uh, fruits na safe or okay for patient with diabetes kasi mababa yung GI index niya, glycemic index. Watermelon. Papaya as has an enzyme, as an anti-inflammatory at banana. So ayan po, yung pong nakikita ninyo sa sa screen ninyo, uh, I would recommend mostly watermelon po dito. Kasi po, kung may diabetes kayo, at least watermelon is good. Uh, yung pong papaya, kung lagi pong nag-trigger, uh, because it has an anti-inflammatory effect, yung papaya. So, ayan po. So, kayo na lang pong bahalang mamili. But again, Wag po natin sanayan na uh, sa isang linggo, puro oranges. So, minsan ilagay niyo po ng variety. Kung ngayong araw na ito, oranges. Bukas naman, watermelon. Sa susunod, banana. Yung sa susunod, papaya naman. Dapat po, ganon yung uh, diet natin. Paiba-iba. Hindi tayo mag-fix sa isa lang. Okay? Para po, at least, uh, yung kinakain natin, in moderation pa rin, but a variety of different kinds of food para po hindi maaano yung katawan natin na isang uh, compound or isang food products lang ang kinakain natin. So, so yun po ang advice ko sa mga viewers natin. So, again, these fruits, fresh po ha. Fresh fr fruits have low purine sa kanilang component. And next one, we have vegetables. Yung pong mahilig sa vegetables sa inyo, These vegetables have low purine. So, ayan po. Ano po ba itong mga vegetables na ito na may low purine? So, yung pong mahilig sa vegetables sa inyo, marami po siguro sa inyo ang kumakain yan. Mga viewers natin, yung pumupunta sa market. Okay? Dito po sa Hong Kong, yan. Kailan, cabbage or repollo, squash, yung pong mahilig ng squash sa inyo, red bell pepper, beetroot, carrots, cucumber. So, ayan, at least medyo uh, itong mga nakikita nyo sa screen, itong pong mga vegetables na ito, medyo common sa ating market at hindi po sila kamahalan. Okay? So, squash is good. Carrots and cucumber. So, these are examples of uh, vegetables na mababa po ang purine content nila. But again, huwag po tayong uh, kakain na sa isang linggo puro cucumber lahat. Dapat po, uh, again, a variety of different kinds of uh, vegetables with low purine. At definitely, uh, kailangan nyo rin pong hugasan mabuti because there are times uh, yung pong mga binibili natin mga pagkain or uh, vegetables and fruits sa market, sometimes they put so much pesticide. Uh, nagkaroon po tayo ng episode regarding pesticide before at uh, because some pesticide ay nakakasama sa ating health. So again, I advise po na kahugasan nyo pong mabuti kung ito po'y kakainin natin na uh, uh, ilalagay natin sa mga veg sa mga ulam natin, lutuin pong mabuti because may mga pesticide po pag nasyadong mainit na sisira po yung chemical structures nila. Na nagkaroon tayo ng episode before nung tinest natin yung iba't ibang vegetable sa kanilang uh, content kung safe silang kainin or hindi. Okay. Moving on. Ito naman pong mga vegetables na ito na nakikita niyo sa screen in moderation. Dahil po dito, yung kanilang uh, purine content medyo may kataasan po na content. Mababa pa rin pero mas mababa po yung mga previews na uh, vegetables na binanggit natin kanina yung slide previous slide. Ito po kung kakainin niyo po ito in moderation. So asparagus spinach, cauliflower, at mushrooms. At ipong iba dito, nagkakos po ng bloating. Okay, nagpo-produce po ng gas, lalo na po kung sobrang dami, kagaya po ng cauliflower at asparagus. Okay, so hinahinay pa rin po dyan. Okay, hindi lang tayo mag focus sa isang uri ng vegetable or fruits na binanggit natin. So in general, ano po ang gagawin natin? Kahit po kainin natin lahat 'yon, kung hindi naman po tayo umiinom, hindi tayo umiinom ng water. Hindi tayo nakakaubos ng 8 to 10 glasses or more water a day unless otherwise po kayo ay binawalan ng doktor na uminom ng maraming tubig because there are some patient po na yung pong pag-inom nila ng tubig ay regulated din. Lalo na kung may problema sa congested yung heart nila o may problema sa kidney, may problema sa lungs, etc. So you need to discuss with your doctor. Hindi po kasi ibig sabihin na uminom tayo ng 8 to 10 glasses of water pwede sa lahat ng patient because there are some patient na restricted po or regulated yung pag-inom ng tubig. Okay? Dahil po mga makukongest po sila. So anyway, and another topic po yun. But ang bottom line po natin dito sa mga viewers na nanonood sa atin, kung mataas po ang uric acid natin at yung po mga kinakain natin bawal, simulan po natin na i-regulate ang dating diet para po yung uric acid bumaba. I know it would be very difficult in the beginning kung paano natin baguhin yung diet natin, but it's, it's a discipline. Okay? Dahil po pag masakit yan, talaga pong hindi kayo makakakilos mabuti at sobra pong sakit. Pag uh, nag-flare po, may, may, gouty symptoms kayo. Okay, para po ma-eliminate yung uric acid natin sa katawan, uminom tayo po ng marami. Dahil po yung mga crystals na yan, as I have mentioned kanina, part ng metabolism, From purine to uric acid at kailangan pong ilabas yan sa pamamagitan ng urine. So makikita naman po yan, as I have mentioned, sa test po ng blood natin at test po ng ihi natin. Merong uric acid na part doon. Aside from the symptoms na binabanggit natin. So it's safe po, drink water para po ma-eliminate ang mga crystals na yan, mga uric acid na yan at lalabas sa ihi natin. At hindi lang po yun, pati po yung mga toxin sa katawan. So at least 8 to 10 glasses of water every day. So kaya naman natin 'yan, 'di ba? And also, yung pong mga fruit juices. May mga fruit juices po na okay, may mga fruit juices po na sobra yung fructose. Again, bottom line, ah uh, mas maganda po yung freshly squeezed. But again, yung pong iba nasa uh, tetrapak. Tignan nyo po yung label kung mataas po yung fructose nila for orange juice, based on study po ito, it should be in moderation. Although orange po, okay siya. Yung kanyang purine content, hindi po siya ganun kataas. Kaso po kung everyday naman yan, uh, nag-orange juice, baka mag-accumulate din po. Okay, at mas maganda po talaga yung water. So you can have orange juice, but again, you need to moderate uh, in moderation lalo na po kung meron na kayo nag start na po yung mataas ang uric acid ninyo or oh. nagkakaroon na po kayo ng gout. Okay? So orange juice in moderation. Okay. So iba-iba pong tao, iba-ibang pasyente, iba po iba-iba po ang triggering factor para sa gout. Different It differs po. Iba-iba. As I have mentioned kanina, iba-iba rin po yung pain na mararamdaman ng patient. Uh, it varies from person to person. So, ganun po sa gout. Okay? So, hindi po ibig sabihin na meron akong gout. Yung pain na mararamdaman ko, same doon sa pasyente na kapitbahay ko or kapatid ko or father ko. Hindi po ganun. So depende po yun. Dahil po, again, gaano kadami yung crystals, gaano kadami yung nag-accumulate na uric acid sa'yo. Kung, ang, kung ako, nakakain po ako ng isang kilong hipon, samantalang yung isang kapitbahay ko na mataas din ng uric acid, siya naman ay kumain ng isang crab lang. So, maaring yung sa kanyang effect ay mas mataas yung symptoms compared doon sa akin. So, it varies po. Maaring ako, marami akong tubig na nainom. Maaring siya, hindi siya uminom ng maraming tubig at umiinom din siya ng alkohol. So, it varies po sa ganon. And, to summarize po ito, kailangan po natin malaman sa pasyente natin kung ano po ang kinakain niya almost every day. Kung kayo po ay may gout or mataas ang uric acid at sumusumpong na yung mga joints ninyo. Kumuha po kayo ng ball pen or lapis or papel you start po, start writing a food diary. Ano po ang kinakain ninyo before sumasakit or before kayo ina-attack ng gout or ina-attack ng mga symptoms ng gout or high uric acid. Dahil po, pag pumunta kayo sa doktor, dyan po ang kailangan natin. Malaman kung ano ang nag-trigger dyan. Kasi po, kahit pumunta kayo, sasabihin nyo ganito, kung hindi po matitrace kung saan nang gagaling ang high uric acid ninyo, hindi po natin magagamot ito. Magagamot po natin ito sa pamamagitan po ng tamang pagkain. Okay? Always eat in moderation. Okay? Hindi lang po ialisin natin yung alcohol or avoid yung alcohol. In-avoid mo po yung alcohol pero kumakain ka naman ng beef, ng lamb. Okay? So parang ni-replace mo lang siya. So dahil po ngayon, pinaliwanag natin po lahat yung different kinds of food na bawal, start modifying your diet. And think about it. Tignan nyo po. Maari pong sa isang linggo or isang buwan, mawala na po. Hindi nyo na po maramdaman yung pong uh, symptoms ng high uric acid or yung gout. Marami po sa ating mga pa pasyente that after 3 months of modifying the diet, ang dami pong bumaba na ang uric acid. Okay? At hindi na po nila kailangan magamot. But again, Okay? Minsan po kasi sa stress natin, napapainom tayo, or minsan napapakain tayo ng bawal. So, kailangan po may tagatapik sa atin at magpaalala that ito po ay kailangan ng disiplina dahil po pag nandyan na ang gout, at in pain na in pain, at syempre, kung i-eliminate natin ang diet natin or modify ang diet, it would take some time. So, kailangan po, baka po may medical intervention na, may medications na kailangan, na kailangan inumin ng ating pasyente. But again, yun po, hindi rin maganda in long term dahil po may mga side effects po siya. So, that way, you can go back and see whatever sa mga pagkain or whether uh, yun pong mga pagkain na kinakain nyo, nakalink uh, para mag-flare uh, ang gouty attack po ninyo sa mga specific foods na kinakain po ninyo. then, you'll know uh, what you really need to avoid. Kasi po, kung maa-avoid natin yan, then hindi nyo po kailangan maggamot at uh, gagaling po kayo. Okay? So, uh, with that, uh, sana po nakatulong itong episode natin na ito. Ngayon pong uh, Father's Day, by the way, tamang-tama itong episode natin na gout. Kasi marami, marami, marami sa ating mga pasyente ay mga fathers, mga kalalakihan po. So, happy Father's Day po sa lahat ng mga viewers natin. And again, thank you po sa lahat ng mga subscribers natin. We reached 50,300 plus today because sa inyo po na lahat po na tumatangkilik sa ating episode. At uh, sisikapin po natin, we will deliver more health-related topics para po at least may maintindihan, may maunawaan tayo sa mga sakit natin at maiiwasan natin kung ano mga nagtitrigger dyan. So with that, maraming maraming salamat po. great lang natin mabilis yung mga viewers natin. Yung po may mga questions, maraming salamat po. Yan, may bagong viewer tayo from saan ba new be here si Mary Abad taga saan po si Mary si Miss Florie Manuel maraming salamat din po sa laging panonood si Miss Almira thank you si Miss Honey Love nagpadala siya ng super stickers maraming salamat we also have Michelle Martinez nagpadala din po ng super sticker maraming salamat po sa inyong uh, Uh, walang sawang pagsuporta po sa atin. And also abangan nyo po yung topic natin this coming uh, uh, next slide natin. It's all about pancreatic cancer. Uh, I receive uh, messages, text messages sa ating mga kababayan na pwede daw i-discuss natin. Ano ba itong pancreatic cancer? Bakit ganun siya ka that after a specific months of diagnosis at uh, uh pangit po yung prognosis niya. So, yun po ang didiscuss natin sa susunod na live. At kung uh, uh, free po kayo sa next live natin, we are usually doing live every Wednesday, Friday, at uh, Sunday, 9.30 po ng gabi. So, you can uh, watch that one. Okay, para po at least alam natin ano yung mga symptoms, ano po yung mga causes, risk factors ng pancreatic cancer. Si Miss Almira, sabi niya congratulations si Miss Josie Aquino, maraming salamat si Miss Jane Talentino, si Miss Camila, si uh si Pretty Braver, maraming salamat po sa inyo. Si Miss Christine, maraming salamat po. Kung bago po kayo dito, don't forget po ha to like, share and subscribe. Tapos, pwede niyo pong i-share sa mga friends niyo na or mga kaibigan, sa mga anak po niyo or sa mga asawa po niyo para po at least maintindihan po nila yung tungkol sa high uric acid. And then we have uh, Miss Nora Monreal. Ayan, si Miss Susan Aborki na nandyan sa Tokyo, Japan. Maraming salamat po. Then si Nanay Betz in Kuwait. Maraming salamat sa so, Kuwait. Uh, Meron tayong viewer from Kuwait. Doc, good evening sa mga nanonood. Mataas yung uric acid bumubukol sa sakong. So sana po nakatulong itong episode natin uh, sa inyo na baka po ang dahilan dyan dahil sa mga pagkain, di ba? So uh, kung pwede, uh, i-modify natin yung diet natin at maari pong nga uh, mawala yan at hindi na po ninyo maramdaman. Huwag na pong paabutin yung sobrang dami ng acid crystals at bu minsan bumubukol na yan. Mahirap pa na tayo ma-reverse yan. Okay? We also have Miss Marimar Tambong. Uh, uh, grabe, nung tumaas ang uric acid ko, hindi ako makalakad sa sobrang sakit. Yan po yung sinasabi ko. Once na tinamaan po kayo ng mataas na uric acid, tapos nag-flare po yan. Yung symptoms, alaga pong masakit na masakit yan. Okay, so wag na po natin paabutin dyan. Okay, so we have Jassy, maraming salamat. Ayan si Miss Marimar, I eat banana, grapes, papaya, and potato. So again, eat, eat in moderation. We also have Sally Kaufman from Germany. Ayan, maraming viewers tayong nanonood sa iba't ibang parts ng mundo. Maraming salamat po sa inyo. Kung hindi ko po nabasa yung mga pangalan nyo, kasi mabilis po yung lumalabas, pasensya po ha. Ah, kasi uh, ang bilis-bilis po sa, sa ano natin, sa chat box. Si Miss Karen publiko magandang gabi po. Then we have si Marjan Alabat. Good evening po. Gumagaling po ba ang gout? Yes po everything uh, usually kasi po inflammation yan inflame yan may deposition kasi po namamaga po hindi turo ko buto kapag nag nga na sinasa sobrang sakit. So, ay again po, nasa food. Kasi may mga depositions ng crystals diyan. So, kung hindi po natin iiwasan, baka sobrang sakit na, baka po kailangan na ng gamot para diyan. Yan, sabi ni Miss Camila, thank you doc, dami ko na naman natutunan sa inyo. Maraming salamat po. Okay? Then we have si Ana Toazon, uh HK vlog, thank you doc sa mga kaalaman. Very much welcome po. Then we also have Katrina C, good evening. Sa mga taking medications for gout, it it is like it, ito po ba ay lifetime? So again, kung gusto niyo pong maging lifetime ito, so syempre nandiyan po ang mga causes niya. So, binanggit ko po yung mga causes niya. Kung yung causes po na binanggit natin kanina, eh, eliminate natin or will try to avoid. So, tendency, hindi na po tayo mag-medicate. Kasi kung wala ng pain, wala ng deposition ng uric acid, ay hindi uh, eh, po kailangan maggamot. Pero kung may pain, nandiyan ang pamamaga, nandiyan ang swelling at uh, kung ano-ano mang mga sintomas dyan na related sa uric acid or sa gout po ninyo, so syempre, kailangan nyo pong magkamot. So ang tendency, alamin natin ang culprit. Bakit nagkakaroon ng gout? Bakit nagkakaroon ng mat mataas na uric acid? Because of the purine na binangkit natin kanina. So ano ba ang dahilan? Bakit tumataas ang purine? Ba, nasa pagkain. Or minsan nagbibuild up sa katawan o hindi tayo umiinom. So, Tendency, yun po ang dapat solusyonan natin. Okay? And then we have Abao HKTV. Maraming salamat. Tama po ba? A-B-A-O HKTV or Abao. Okay. Maraming salamat. 50,000 viewers uh, and subscribers. Hindi pala viewers. Subscribers. Maraming salamat po sa inyo. And then, again, uh, yan, sabi ni Miss Jocelyn Aquino, Happy Father's Day to my dad, to my uh, uncle, sa lahat po ng fathers. Happy Father's Day po sa inyo. Mercy of Hong Kong, maraming salamat po. Malu uh, Navales, maraming salamat po. Uh, we have Anna Tuazon, pag kumakain po akong mais, sumasakit. po. So, na hindi natin nabanggit ang mais dito sa ating, ano, uh, episode ngayon. But again, marami pong mga vegetables sa binanggit natin. Then we also have Marilu the kote, marami pong salamat sa inyo, Margian Alabat, marami pong salamat. Ah, uh, ayan, sabi ni Miss Marilou, ah uh, reply ako lagi sa mga video. Very Maraming salamat. Whether po manood kayo ng live or replay, uh, I'd really appreciate po uh, pagsubaybay ninyo. So once again po, maraming maraming salamat sa lahat po ng fathers, sa lahat po ng mga nunood. At sa mga mothers na tumatayong father, ay uh, happy Father's Day po uh, sa inyong lahat. So sana wala pong magkasakit, wala mag-flare ng gout. Kung uh, ito pong episode ay nakatulong po sa inyo, maraming maraming salamat. Uh, konting disiplina po sa pagkain, we do some exercise din, and please do share this one para po mas uh, ma-intindihan ng ibang kababayan po natin yung sakit na uric acid or gout that can lead to gout. At lalo na po ngayon na uh, medyo mahirap po magpagamot, malalayo, at atakot tayo pumunta sa clinic or hospital, at isa pa mamagitan po nitong mga episode natin na ganito ay uh, makakapag-share tayo ng magandang information. Okay, para po may matutunan tayo. Again, you can follow us dito po sa ating YouTube channel, Health Talk by Dr. Mike, or you can watch the replay sa Facebook page natin every Tuesday, Thursday, and sometimes Saturday. So again po, maraming salamat. Sana po wala akong na-miss. Ayan, pala ako. Si Miss Olivia. Miss Olivia Verdan. Watching from Dubai, ano pong bawal na pagkain? Ayan, Miss uh, Verda, nabanggit natin yung mga bawal na pagkain. Baka po na-miss nyo, pwede nyo pong balikan. We also have Maria Luisa Matubis. Maraming salamat po from Hong Kong. So once again, this is Dr. Mike. Uh, magandang araw, magandang hapon, or magandang gabi po sa inyong lahat. See you sa susunod na live. Abangan nyo po, pancreatic cancer. Yan po ang discuss natin sa next uh, live po natin. So have a great day everyone. See you po sa susunod. Stay healthy, stay happy and be nice to all. And congratulations sa ating lahat because of na reach natin yung 50,000 300 plus subscribers. Bye-bye.